Guys, andito tayo ngayon kay EMS Garden. Dito pa rin to sa may Barangay Hukay. Ito po yung garden nila. Yan. Pag ganito kuya, kalas na. 70 lang guys. Yung mga bayana, lovers dyan. Ayan o. 70 pesos lang. Yan. Lago. Dito naman sa kabila guys. Yan. Yung malalago na yan, tag 10 pesos lang yan. Yan, di ba? Alam ko may pagkarir tong ano na to, mayanan na to eh. Ayan oh. Marami rin silang rear dito guys. Ayan. Ito po yung kanilang 10 pesos. Kuya, pati ba to? 10 pesos din to. Blood leaf. Pati itong mga caricature kuya. Magkano to? 25. Itong caricature nila, 25. Ito kuya, balon-balunan nyo. 10 pesos lang din guys. Ayan o. Ito kuya, magkano sa inyo to? 20. Ito po. Ayan, yung mga nakikita ng aking camera. Magkano po sa inyo to? 3 for 100 lang po. Aglo Ritonde. Pati po ito, tagtatatlo, 100 lang. Ito po, magkano po sa inyo yung ganito? Ayan guys, yung mga hangin plants nila dito. Ayan, 3 for 100. Ayan. Kuya, pati ba to kuya? Ito? Oh, 3 for 100 lang yan. Grabe, ang lalago na po, ano? Ayan. Saan kaya si mother? Ma! Ma! Naulan na! Ma, halika, punta ka rito, ma! Ito, kuya, magkano po sa inyo mga ganito? 3 for 100 din, guys, oh. Ano, kuya, anong klaseng aglo to? Kunching. Kunching. Yan guys, 3 for 100. Mama, 10 pesos lang oh. Mama, wala tayong payong. Baliktad tuloy, ang tatay mo nagpapayong. Tuloy tayo, walang payong. Ayan, 10 pesos lang ma oh. Ayan oh, yan. 10 pesos lang yan ma. Yan. Oo. Tanungin, ito mga tatlo. Ano, nabubulol tuloy ako. Tagtatatlo, 100. Basa na kami. Mama, karamihan dito tag 10 pesos lang, walang masama. 'Di ba? Yan. Ito kung gaano kalawak yung garden nila, guys, oh. Sila pala dito, guys. Tabi-tabi. Doon, no? ibang may-ari. Iba pala may-ari doon sa dulo. Napili na ako. Hindi kailangan may mapili ka dito. Tulong na rin natin sa kanila. Total, dagdag 10-10 lang naman. Magkano yan? 3 for 100 lang. Ito? Oo. Pamamahal yan. 100 yan. Ayan, oh. Oh, natutuwa si Ate Jelly, oh, yung blinag natin nung isang araw. Yan. Oh, di ba? Sabi ko sa iyo eh. Pag yan bumaba, paninda niya yan. Ayan, tagtatatlo 100. Magkano yan sa iba? Oo. Ayan. Tama, 10-10 lang yung blood leaf mo kahit malusaw. Tawa si ate. Ano po na yun? Ate, ano ba talaga ate, nanay? Nay, wag naman lusawin. Ma, magkano yan ate? 3,100? Ito? Ayan. Yan, Glenn. Ito po 20. Oh, 20 lang ma. Paninda yan ni mother. Yan. Oh, sabi ko sa'yo kuya eh. Pag yan bumaba pagkakapera ka dyan. Pag ako bumaba, budget lang. Ayan. Ayan, 2020. Bilang tulong na rin natin sa may-ari ng garden. Sa totoo lang, tinext nila ako, baka pwede rin ma-vlog yung kanilang garden. Guys, punta po kayo dito kay EMS Garden, pati kay Ate Jelly's Garden. Magkakatabi lang po sila. Lidas Garden. Ano
Anong pangalan sa'yo, ate? Nida. Ah, Nida's Garden naman sa'yo. Ah, Yung isa ay Annabelle. Annabelle ba yung isa? oo. Sura oh. Mura daw. Magkano yan, kuya? 50. Ay, favorite ni mother yan. Palmera. Palmera. Yan. Diba, ma? Yung mga mayanan nila dito, hindi ka maniwala, 10-10 lang. Ito, kuya, magkano to? Ayun po, 100. Akala ko 10. 100 pala. Hindi po, matagal na po yung tanong eh. Ayan. Opo. Galing pa pong Mindanao. Ah, ito? 100. Tricolor. Ito, kuya, magkano sa inyo? Kaya 50 lang yan. Ah, 150 ito. Kaya 50. Ah, 50 pesos. Akala ko 150. Nagmahal naman. 50 pesos, guys. Yan, oh. Mama, ito 50 pesos lang din to. Yan o, 50 lang din. Kalateya to, kuya, di ba? 50 lang ito. Kalataya po yan, ma'am. Oh, kalateya daw. Yan, kalateya. Ayun, ma, 50 pesos lang yan, oh. Lalayo ka pa ba? Nandito na tayo, oh, di ba? Ayan, oh. Wow! Yan. Sabi ko sa'yo, pag bumaba si mother, ayan. Mother and daughter po, ma'am. Ano yan? Mother and daughter. Ah, yan ang sinasabing mother and daughter na San Francisco. Yan Okay. yung ano sa probinsya, San Francisco. Opo. Meron itong mother and daughter. Ako mo na rin talaga yan, mama, sa probinsya, no? Oo. Tawagan yan din sa amin, Kalipayan. Kalipayan ang tawag sa, sa Samar. Kasama. Oo, taga Samar kami. Ate, pili mo nga akong caricature, ate. 20 pesos lang naman yan, eh. Wala namang masama, kahit malusaw yan. Ah, tamo ang kapalang 20 pesos. Isama mo na yun sa kwintada kay Mandir. Tama si nanay, oh. Ayan, bigyan mo, ayan, para tag-isa kami ni Madir. Ayan, oh. Sabihin na naman, ako tunay naman si Laila. Ano yung mamang bit-bit mo? Parang damo-damo yan. Kawayan. Kawayan. Magkano yan? 100 po. 100. Aba? Sarap buhayin yan. Kuya, lumalaki ba yung kawayan na yan? Lumalago po. Ah, lumalago. Yan. Yung puto lang din o, yung meron ng ugat. Yung may ugat ang sinasalin. Ah, ganun ang pagtatanim niya. Ayan, di ba? Tingin nga tayo sa kabila, mama. One eternity later. Ano yan? Ayan, yan. Dito tayo bibili kasi dito tayo pinapunta. Hindi ma, oo nga, kahit sa mama maganda rin sa kabila. Hindi mama, itong blood dip, mama, paborito mo rin to, di ba? Tagti 10 lang yan. Yan, 10. Kaikot pa tayo, ikot. Hindi ba mahirap hindi ba na madaling namatayan? Tag-ulan naman ngayon, Madir, eh. Madaling lang itong buhayan. Ganito nyo lang. Ito. Bakit yung mga tinanim namin namatay? Ayun nga. Tag-araw kasi. Pag tag-araw talagang mahirap. Parang mayana. Oo, yan. Siya nagululusaw. Pag tag-init, di ba? Tingin na ako. Ngayon, madali lang yung Anong binili mo? buhayin sila. Laila? Oh, yan oh, dalawa. Sa inyo yan. Di akin yan. Tuwan-tuwa, oh. Ay, kuya, magkano monstera nyo dito? Ayan. Ito po, Oo. 100 lang. Ha? 300? 300. Wow. Pagtsagaan ko na yan. 300 lang guys, so yung monstera. Pero bakit medyo may paso siya? Mayroong sunog-sunog. Nag-init po kasi. Ah, ganun. Pero ang bulb niya guys, madali namang buhayin. Abay, bibilhin ko na yan. 300 lang, may monstera na ako. Totoo bang ano yan? Tunay ba yung monstera? Thailand Delisyosa? po, Thailand po. Mother, 300 lang na oh. 1,000. Dati na 1,000 guys oh. Yan oh. Eh, pili mo naman ako kuya ng maganda-ganda. Ito may pat na oh, 300 lang guys. Medyo maliit lang pero may balindang. Oo nga no. Sige. Ay mama, 300 lang oh. Ayan oh, original. Oh, yan. buhay na yan. Kuya, baka pwede ito na lang. Sige. Kasi mas buhay na buhay yung ano niya. Oh, with pot na. With pot na, guys. Gumagapang pa talaga yan? Hindi o. Lumalago o. Lumalago lang, mother. Akala ko gumagapang yan. Oh. Yan, 300 lang, guys. Nakabili ako sa kanila ng Monstera Deliciosa.
Kahit hindi siya ganun kalago, at least meron na ako. Ang ganda naman ng kanilang ano, oh. Ito magkano ito sa inyo? Nawala ako. Nawala na ako sa focus. Yung kanilang roots, kung titignan nyo guys, yan stable na, oh, di ba? Ayan, oh, 300 lang yan guys. Punta na kayo dito. Ito ko tatanim lang. Hindi ma. Ano to, yung tawag nito? Sa silom, sahod yaman. Eh, mamaya, lalo kang yayaman dyan, ma. Yung mga stress mo sa mga suki mo matatanggal. Tawa sila, kuya, oh. Kuya, kailangan i-share nyo na i-share to, ha. Para ano, yan. Di ba magkano yan, kuya? 100 Oh, guys, yung silom nila. 100 lang. Diyos mayo. Kumpleto pala dito sa rear. Pero, mama, bili mo na. Grabe, mama. Meron na ako delisyosa. Sosyal. Pag may ganyan ka, sosyal. Ganyan tawa. Oo nga. Libo yan, mama. Di ba yung kaninang pinakita ni Lorde? 1.8? Dito na tayo sa 300. Di ba? Ayan, oh, stable na yung kanyang sanga, yung kanyang roots, oh, di ba? Ang ingay ko na naman, nakapat pa. With white pot. Ate, yung inyong yung snake plant nyo, magkano yan? Yung with pot na yan? 100 Oh, 100 lang yan, guys. Eh, naka white pots na. Di ba? Sugod na rito. Yung mga reseller dyan, ang mga mayanahan. Ang gaganda, oh. Ayan. Kuya, yung ito nyo, magkano ito? Mickey Mouse. 70 po. 70 pesos lang? Madali ito. Nakabili ako ng 200. Diyos ko po. Parang laging ganito yung niya, laging nag-aagaw buhay. Laging nahuhulog. 200. Sa bagay ito guys, 70 pesos lang, di ba? Mukhang stable na rin naman, wag lang mahulog. O yung ganyan ko, nag-aagaw buhay lagi. Pero at least pag may bulb, lagi naman siyang tumutubo, kuya, di ba? Ay, explanation ko pa, no? Saan? Eto. Grabe. Ito pala yung mother niya. Tignan mo, talagang pinunta talaga ako nila kuya dito. Ito yung mother ng Mickey Mouse. Ayan, di ba? Mama, di ba? Oh, grabe, no? Ang laki. Ma, bili ka na 70 pesos. Ayan, no? Pag may mga ganyang kantanim sa Batangas, sosyal. Yan yung manin. Wag lang manakaw. Pati alaman nila nakaw ba isa, ha? Ay, nako. Ang daldal. Wala namang patawad ngayon, eh. Ay, ang ganda. Ayan ang kanyang mother ng Mickey Mouse. Ito guys, so yung pearl and jade photos nila. Labo natin ng camera ko. 250. Ito, paano to kuya? Itong nyo? Sisus vine. Ayan o, labo na ng camera ko. Ang gaganda, pare-pareho lang ba to? Ito? Ito yung mga ganitong caladium nyo. Hindi pa stable. Pero itong sisus nyo, magkano bintahan nyo? 300. Kuya, ito anong photos to? Jade? Pearl and jade. Ngayon ko lang ito masyado napansin. Pearl and jade. 250. Ay, Parang enjoy, di ba? Ako kasi may enjoy ako, pero ito ang lalaki ng dahon. patulis ang Oo. Oo nga eh. Yung enjoy ko, maliliit lang eh. Ito guys, yung mga plants dito ni Kuya. Ayan. Pinapalago pa raw niya. Medyo magulo pa, pero ang mahalaga, swak sa budget. Diba Kuya, no? Sulit. Yan. Ayan, oh. Binubuhay pa nila. Ayan. Magkano, bintahan nyo rito. Ano yan? Anong ano yan? Tibati? Ano? Klaseng halaman yan? emerald. Green emerald. 250, pwede na. Malaki na rin ma, di ka lugi. Sabi natin 200 na. Hindi. Sabi naman, ang barat naman ito. Hindi. Ang laki naman mama sa 250, di ba? Hindi ka na lugi, oh.
Green emerald. Mag-iisip pa yan si mother. Uy, timo, ang ganda, no? Gumagapang yan. Oo ba? Ayun ang gumagapang. Ikot-ikot tayo dito. Ito kuya, magkano sa inyo to? Ano bang plants to? Combo. Ah, red Congo. Magkano sa inyo to? 250. Murang-mura.